panig ng mundo. Shout out everyone all over the world. Okay, nandito naman kami sa San para magsasaksihan nyo ang aming muling pagbabiyahe papunta ng Madrid. Okay, Madrid. Welcome back to my channel today. Okay, God bless. Ano? 740. Kunin mo na yan. Ba't lalagay mo pa sa loob, anak? Huwag na. May 50% tayo. Ano yun? Hindi ka ko, kala ko papasok mo pa sa loob. Ito yung papuntang Madrid. Yung dalawa lang ang ano. Dil, pasok dito. Wala. Video ko nyo. Okay. Ano mo yan? Background nga eh. Listo. Gracias. Vale, gracias. Vale, gracias. Dito tayo. One. Madrid na kami, Madrid. Papunta ng Madrid. Nagre-rent kami. Okay? Ang mga kids ko. Dito na kami sa Sanz ngayon. Papuntang Madrid sa AVE tren. Okay? Yan. Yan. Okay. Dawinas.
dyan. Saan? Dito eh. Kotse natin mamaya dito titigil. Ha? Yung kotse natin mamaya dito titigil. Ah, kotse. Kotse. Kotse ang tawag nila dyan. Ah, Parang segmento doon. okay. Ayan na. Habit Red. Ayan. Habit Red. Ang kotse namin dito daw. Ayan. Yan ang mag-ina ko. Okay? Habit Red. Okay? Habit Red. Habit Red. Okay, mamaya naman ito, okay? Yan, God bless ating lahat. Happy Heart Day, everyone, all over the world. Oh, Happy Heart Day, asawa ko. Love you. Yan, get muna.
naglalakad. Punong-puno ng face mask. Alisin ko na. Umaga na nga, 3 PM no umaga. Okay, malapit na sa amin. God bless. Don't forget to subscribe. If you like this video today, okay? Dilim ang paligid, maulan kasi. Okay? Yan, gabi ngayon. Kaya, na gusto nyo itong aking vlog sa araw nito. God bless all over the world. Okay? Kita ko lang sa inyo ang lugar ng aming tahanan. Okay? Hindi naman ako nababasa kasi nga maulan. Ayan. Ganda yung design ng aming balkon. Okay? Okay. Wala susi. Ito ang aming kwarta or pintuan. Okay, tala. Puputurin ko muna ang aking vlog. Okay, kaya don't forget to subscribe. Andito na kami sa pintuan dito sa labas. Okay? God bless. Bye-bye.